kaysa. Nadili pa ang video. Mag-shoutout sa ako. Pasig natin alam mo, nga ako na lang usa. Tulog manggod akong mga kauban. Shoutout to kay Karen Mi Kagatin, ug kay Chiri Doloricon, ug kay Yang Tubay, ug kay Chanli Uba de la Piña, ug kay Binigna Noel. O kisa kagtong gusto magpa-shoutout, just comment. Hashtag aha! Kalma lang dong. Ay, ako pumaninggi. Sok-sok ang kutsilyo. Siyempre mo, tira. Doon, makabuok na rin mo, tira. Sunod na. Assistant! Assistant! Oh, busing! Assistant! Oh! Oy, di anak ko diri ha. Asa mo ko ha? Kuha na tong bunal dito. Kaya ito na yung bunalan. Oh, busing! Oh, busing! Tara, boss! Boss! Diyan na, oy! Diyan na diri. Oy! Oy, siya kanina. Ah? Di mo ni mo! Katupuras ba? Katupuras! Di ata ako apuras! Di ba mo kita, busing? Wala mo mga kailan na lang kita ka! Nara, busing! Di ba? Hayag na imong pananaw, no? Hayag na! Sige. Kuha na to. Magdali na. Sige, busing! Ano na, boss? Boss! Dala ko. Kabili ko na assistant. Okay, dong. Relax lang dong, ha? Kaya ko nang sundang kunal, ha? Agay! Agay! Okay, akin na, dong. Akin na. Sana lang, ha? Agay! Uy, gusto mo itong naligid? Magpatuloy! Magpatuloy na ko na! Magpatuloy! Dili! Uli, naganda akong nak-nak. Ingkod. Magpatuloy mo? Uli, naminaw. Uy, magpatuloy ka, dong? Sige na ba yung dadali? 35 naman yun, no? 35? Oo. Ay, hindi ko umala na isi! Ito! Bakit ako na ibang kwando? Kada talawon! Ay, kumrado ang kabukad-bukad at kinido! Galaway pa gan! Huwag yung buang! Tara, at kabala ka dong! Kaya ko ang karaman nila din eh! Tanan pisot! Ako tulion! Pati tuli! Ako ipisot! Assistant! Kain sunod na nila eh! Oh, boss, sasama ko, boss. Andito ang isa kasundang! Oh, boss, dara, boss. Kinidong! Ang mat sa imuhang binuhi! Ay moron ang kukitoy! Dili ko pa. Kabala ka na ki. Mga on man to sa Jalyabi. Sa Kuwan, Gaisano Farm. Muhapit mo to dito tapos magpalit din tag sinina dito sa warehouse. Ay, dili ko pa. Dili ko. Saan man ako ni? Nung, saan man ako ni para di siya sakitan? Ayon ra! Namaw ko tayhop-tayhop atong rasyonan bara. Dili sakit pagbunal. Anong mas maayo na? Sige, may problema na. Ano? Andam na ka? Kaya ito ng orasyonan. Assistance! Oh, boss. Ang haplas na ko! Ambi! Oh, plus. Ano, dire sa lubot? Tara, boss. Nidong. Mga ni atong tama sa ima. Orasyonan ta ka, pagutang nga eh. Para wala sakit. Orasyon sa tatlo. Ikusom wala revolusyon. Padapling tik-tik kay mo agi ang amante. Andos ito. Munatin ikaw na ibalatin. Sa wakwak na isang ipon. Ay, maluwaman ka! Ingana ng presiso. Tanan magtanaw sa akong orasyon luwaan. Sugda na ang bagbag. Gahit man eh! Paspasan ko. Kagahi bagay di ay. Yan eh! Jaro! Bungay! Pugay!
Gahi gede ka. Gahi ba nito yun na ni? Wacha, kay matuloy yung kakaroon. Gaya po itong manuliay na ko eh. Asa na ka ito? Patuloy na yung kanan! Sinso mo lang galala. Ay mo na katuloy sa mo! Guys, salamat sa naman sa mga. Huwag tara mo kalimot sa pag-subscribe sa mga kay nagkaroon na yung video ni upload. Huwag tawad, salamat sa nag-comment sa mga video, nag-share, nag-like sa mga video. Salamat kayo guys sa inyo guys. Salamat kayo. Salamat. Ay, ang puli ka muna ang nagwapo. Ay, huwag kalimot mag-subscribe ha, kay kapuhay kayo pasalog sinso. I love you guys. Huwag i-share sa video. Huwag i-like. Huwag i-comment. Ayaw mo kalimot ha.